Ang init sa labas. Hello guys, need a shout out. Sa sobrang init, nakakahingal. Mega shout out sa lahat, mga lalabs. Hinihingal ako. Sobrang init sa labas. Hello, mega shout out sa lahat. Hello, hi host Jules. Ito, hi. Hi my new friends, welcome. Hello, busy life. Ganito ang kinabuhi sa isang kinabuhi sa isang mga katulong diri sa Hello, kumusta Alberson? Mega shout out sa iyo. Mega shout out sa lahat. Thank you for coming to my live stream. Thank you. Meron tayong bisita dyan. Hello, GTV. Hi po, new here. May bago tayong bisita, si JTV. Oy, si Usmar pala to, may bago. Hinihingal ako guys. Albertson tam. BG tayo dyan ah. JTV, thumbs up dan host. Thank you sa thumbs up. Mga lalabs, thank you. GTV, Usmar, hello. Usmar, hello. Welcome. May bago tayong bisita guys. Si GTV, dikitan nyo po yan. Legit po yan, legit. Hana Vlogs, hello. Sobrang init. Thank you sa thumbs up guys. Lilinis tayo ng CR. Time to clean toilet. Albertson, hello. Sabi ni GTV. Dodong Mel TV, hello. Good morning. Loading sa akin. Oh, sa akin hindi. Dodong Mel TV, thank you for coming to my live stream. Loading sa akin. Oh, loading kay Brother Mel TV. Loading. Thumbs up. Thank you. Mega shout out. Mega shout out kay Vince Pals. Thank you sa thumbs up. Ganda.
I-share ko muna. Welcome. Welcome. Loading sa akin. Thank you, Dudong Bell sa tamsak. Kung tinugod ang tumpita, lalalan, tatatata, oh, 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 oh. Sa balaod sa Diyos.
Maayong agahos, maayong buntag ni mo dudong Melky D. Maayong buntag dong, maayong buntag. Kumusta naman mong tanan diha? Perting inita dire dong. Na, unsa na ning atong ano. Salamat sa duha na aho viewers diha, na ay duhay viewers na aho diha. Na ay duha ka buok. Mega shout out niyong duha. Kinsa na adi diha, duha ka buok. Anak hada. Mega shout out sa to viewers ko. Wa pa mahuman si ano, si Makmak. Tuwa pa dito ang akong usa ka cellphone. Bigyan shout out Anika Daya, tambay your host si Raman. Na aho labi utan ang para na ang dry na sa sobrang init. Maglimpyo tag toilet karon kay ginamit to kahapon. Mag-start ako sa bisin. Hoy! Muhay! Diyan ka lang, hoy. Si Daniel. Kinabuhi may kalipay, kasubanan tagusahay. Unsaon man kini ngatong Makmak, Steven, tangsak host.
ra na ho ni ano hang kay nandito kagabi si Madam. La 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 la. Perti parita. La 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 la. Ma kadtong usa nga kuha pa kakuha na apay usa ka buok mak na ano. Na apa ko usa ka buok na unsa to? Na apa ko usa ka buok na copyright. Wa katanggal. Kaya nagkanta ko dire na ano sa banyo. Na Amantoy Music. Kailan ko sana'y malaman mo naapa ko'y usa copyright wa man katanggal unsaon man naho to. Kailan ko sana'y malaman mo oras na para bayaran utang mo. Matagal ko nang hinihintay. Nabayaran mo na ako. Sobra naman yung nangungutang, no? Abutan ng walong taon ba? Ang galing mag-propose ng pautang, be. Bayaran ko next month. Ang isa naman pautang hanggang naabutan ng 8 taon. Agoy. Ukay tagal ko nang naghihintay. Naiabot mo sa akin ang bayaran. Oh, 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 la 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 la. La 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 la. Da di da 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 da. Da di da da. La la. La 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 la. Na na ni na na. Linis din host. Maugyod. Salamat sa 3 viewers ko dyan. Sino ang mga... Si Makma, si Anika diyan. Asa naman si Waray? La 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 la. Hinda la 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 la. I wonder what I ever think without him. I wonder what we're so long to be. Yeah. Oink.
Unahan dito sa soba, may puluyan dayon. Dito niya wala na'y kagulanan. Bisan mo buhay kang umapaw. La la la.
Umasa-wasa, maayos-ayos. Mag-asawang sama kayong nakita. Kahit kailan pa tawag ang amahan sa katawang tanan. Umadto ka ng hindi maglaman. Samtang pagpuntahan inablihan. Sa Jesus mooy matud nga dalan sa tanang katawhan. Bisan kinsa lang, bisan kinsa lang, makasawag sama kayong nalita. Sa katawang la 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 Okay, sister. I-PM ka mamaya. Okay. Anash Karaman, siya mamaya i-PM, mga lalabs, friendship kay night shift yung ano niya, yung asawa niya mamayang gabi ko. Hi, hello, good morning, Galan Kyler Vlog, thumbs up na. Thank you so much sa thumbs up, lalabs. Thank you, thank you, thank you. GL Mangampo. Mimi, pengi pang jacket. Okay, si Nuto, bigyan kita ng jacket. Okay, mayroon na. Pengi po ng jacket na ana. Mangampo. La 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 la.
To God be the glory. La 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 la. God be the God of worlds. Send His little cool fire. Igamo lamang ninyo, arigato, da-di-da-da-da. Oh, la-la-li-la-la-la. Try na natin. Da-di-da-da. La-la-la-la.
Perteng inita dito sa tiak. Hello, Idol Minecraft. Salamat sa tamsak. Just right here. Thank you, thank you. Thank you sa pagbisita, Minecraft. Tutut. Ang ganda naman doon sa sa bukid. Ang sarap naman pumunta doon. Pag uwi ko sa probinsya, ganun din ang gagawin ko. Gagawa ako ng kulungan ng manok. Yung akin kasi kulungan ng baka. Kulungan. Kailangan ko gumawa ng bakod para sa baka at saka sa kalabaw. Pati kambing. Pahingi ako ng kawayan. Maraming kawayan sa inyo. Gagawin kong bakod doon sa bukid namin. Dalawang buwan kasi ito hindi nagamit. Kaya alikabok. Si Jesus. Sige. Doon sa ilalim kasi maraming kunti lang ang tao ko pag nag-LS ako. Nabasa. Ay, punasan natin. Just right here. Salamat. Ano ito? Saan ito galing? Bakit dito meron dito? Para siyang malambot.
Hello, salamat sa dalawang nagtambay dyan. Sino ang mga salamat sa dalawang nagtambay sa maliit kong bahay. "51 minutes. Malapit na ako mag-isang oras. Ang tao ko, dalawa. Dalawa ang tao ko. Ligo ko na ay duha ka buok. Nagtambay diha sa ano ko. Na ay duha ka buok. Nalinis ko na. Nalinis ko na yung CR. Pinagpawisan.
Agoy nalipong ang ulo ko dahil sa signal na ito. Anong ating gagawin? Laging dumadalaw si Luding. Perteng paitane. Dili magpapigil si Luding. Unsaon na lang ni. Agoy, perting paita man ni. Sana naman kahit 2 oras lang. Uy, naunsa man ni. Bisag 2 ka oras, uy. Ayaw sa dihag. Tuyok-tuyok. Kaya wa ko nag-ano kahapon. Makisama ka. Huwag kang ganyan, ha. Agoy. So good. Ay, makisama ka naman. Bigyan mo ako kahit 3 oras lang. Magtuloy-tuloy ka, wag kang ikot-ikot, uy. Agoy, nahuli ako, host. Okay lang na, lalabs. Dimwini and family. Why problema? Salamat sa tamsak mga lalabs.
Kahit 3 oras lang, uy, ayaw sa ikot-ikot. Ako nagitapat sa electric pan. Mga lalabs, diha sa mo ha. Magligpit lang ako sa kwarto. Ayaw ko ninyo biyai ha, na ako'y 5 katawo. Agoy. Ako na lang ni patindog kay araw makahinga. Sa electric pan. Tungod sa electric pan. Diha sa mo mga lalabs ha. Ayaw tumba, uy. Tindog. Ilagay ko na lang doon sa may parot. Agoy, kararating ko lang galing sa labas. Okay lang, mga lalabs. Why problema mga lalabs?
Agoy, huli ako host. Why problema? Okay lang yon. Yung amo ko nandun sa labas. Dito muna to guys. Lagay ko lang dito. Pinoy. Thank you sa 5 billion viewers ko dyan. Thank you Thank you mga lalabs. Thank you sa suporta. Thank you sa samahan matibay. Maraming salamat po.
Guys, tapos na ako maglinis dito sa kwarto. Tapos na ako sa CR. Doon naman tayo sa maglinis, guys. Sa hagdanan. Magpunas tayo ng hagdanan. Tara, sa hagdanan naman tayo magpunas. Buksan lang yan dyan. Electric pan kasi mainit. Ang ilaw ang i-off. Dito tayo sa hagdanan. Maliit lang naman ito. Simula tayo dito. Sige. Punas tayo dito. Yung mga dito. Hindi naman ito araw-araw ni pinupunasan. Minsan lang ito pinupunasan. Dito niya. Ganyan. Hindi naman araw-araw. Mga singit-singit. Mga singit-singit. Alikabok.
Tapos na to siya. Makintab na ba guys? At yun dito yan, pinapunasan sa akin.
pinsel lang kasi ito pinamag. Malikabog kasi dito sa bahay. Kaya maitim yung ano. Kasi open yung bahay nito eh. Itim na yung ano ng tawil lang itim. Kasi kailangan ko gumamit ng tawil na ito. Pantanggal ng alikabok. Pagkatapos mamaya, pababa tayo guys. Tapos uulitin natin to pagpunas. Kasi yung basahan madumi.
Tapos na tayo magpunas. Dito naman tayo ngayon magpupunas sa lagayan ng mga sapatos. Itong mga sapatos na to, nasisira na hindi ginagamit. Ito, tapon na to. Mga bili na bili. Maraming sapatos, hindi naman ginagamit. Labay na yan. Ito. Sayang lang yan. Hindi na susuot. Damo-damo na dida. Excuse me. Iyay, higante.
Mali.
dalhin sa taas. Say hello! Time to talk! Hi! Mm.
Good boy. Thank you. Ring your bell. Hing. Hi! Ako? Hello guys, good afternoon. Magandang tanghali. Please don't forget to like my parrot. Ring the bell. Done. Magandang tanghali sa inyong lahat. Hello. Happy ka tatya. Happy ka tatya.
Marunong siya matching, guys.
Bye! Hey, Hing Hing! Pasok kami sa loob, Hing. Mainit na yung cellphone ko. Itatapat ko sa electric fan. Diyan ka muna, ha? Ha? Bye-bye! Bye! Bye! Tapos na siya, guys. Malinis na siya. So, paanohin ko muna siya pahanginan. Hello? Bukas pa yung ano niyon. Hindi ngayon. Dalawang araw pa yan.
Hindi yan agad-agad binibigay. Hindi. Bubukas pa yan, o di kaya mamayang gabi. Oo, inaano ko sa'yo kung ano. Nalobad na ko. Hindi. Hindi yun lahat sa'yo. Kunti lang sa'yo yun doon. Kasi marami kayo na nag-ano eh. Kunti lang yan. Kunti lang yun. Hindi yan marami. Katulad. Hindi. Ang pinakamalaki ng ano kapag nag-ALS ka. Yun ang pinakamalaki. Kahapon wala. Ngayon meron ako. Ito nga naka-standby lang eh. Tatlo lang ang tao. Mga busy kasi. Pag mga busy hindi nakakapasok. Malapit na nga malubay eh. Hindi. Matagal pa. Si Kati yung malapit. 300 na siya eh. Triki. Si Milay. Si Mila Timonin. Hindi, okay na. Nilulungan siya. Pwede naman yun, hintay lang ng 1 buwan. Pasado na siya. Tapos na. Hindi pa yung ganun. Kailangan gagawa siya ng maraming video. Kung meron manunood sa kanya, doon kakikita. Marami kang maninood. Pag marami nanonood, pwede na siya mag-ano.
charge mo. Akin nga, lobat na yan si Tweet Tweet. Naka-charge lang yan. Naka-charge lang yan si Tweet Tweet. Ilang percent lang yan? 18% lang yan si Tweet Tweet. Hello, mega shoutout Benchong. Vena Chong, mega shoutout. Thank you sa thumbs up uli. Thank you sa thumbs up. Sarap matulog. Malapit na mag-2 oras, guys.
Hello, hello. Hello, Gil and Kyler Vlog. Thank you for coming to my live stream. Nakakatamad na, no? Maraming salamat sa suporta. Bigyan mo shoutout sa lahat na nandiyan.
Inaantok si host. Hi po sa lahat. Hello. GL naman po. Hello po. Thank you for coming. Thank you po sa thumbs up. Maraming salamat po. Kain tayo. Yes! Okay! Ken! Okay, you're welcome. Nakikita na kita ng dalawa kong ano.
umuulan na. Thank you sa pagtambay.
Hello, sis Kat. Anong tanghalian mo? Hello, sis Kat. Anong tanghalian mo? Kain tayo sa labas. Hello, sis Kat. Kain tayo sa labas. Anong tanghalian mo? Walang anuman. Dikitan mo rin si Tweet, brother. Tawagan ka namin bunso kasi ang bata-bata mo pa. Flex ko po. Si yan. Visit niyo po channel niya. Legit po siya. Oh, legit yan siya, legit. Kagigising ko lang. Mabuti ka pa, nakatulog ka na. Anong lunch mo? Bunso, meron ka diyang alagad. Dikitan mo rin ito si Tweet, dikitan mo. Anong lunch mo? Waray. Agoy. Waray kita hini mga paniod to. May ada di ba? Hawa mo ta ako na no, kakaunon tapos magprito ako kuning. Amot ako ngan kamatis, sausaw tuyo. Na may ada harang. Pwede na. Tapos na ako maglinis sa mga Bukad kang balanghoy, paglutong balanghoy, puyaa. Pakadturid tuloyo. Ano man. Bangin kita magkadadakop. Si Ate Telma hindi nagilis, pati si Sis Binwini hindi nagilis. Amo ngayon ngalimot ako diop mo ngayon niya na. Ang kada kalabalay. Pag among balik. Iano ko na hanggang alas. Kasi hindi naman si Sis Binwini ng ilas. Kahit hanggang alas 2. Pwede. Tambay. Sabi ni Sis Binwini, tuloy ko na lang kasi hindi siya mag-i-LS.
Sana makapunta na tayo sa Lucky Plaza next month. Sarap kumain ng Jollibee. Bukas ba yung Jollibee sa Jurong? Sis. Sis, waray-waray. Bukas yung Jollibee sa Jurong. Hello, Dodong Mel, Naka-BJ. Thank you.
Wow. Parito ani ako nagsura.
Hello guys. Bye-bye na. Bye-bye. Tapos na ako kumain guys. Kat! Human na ako kaon. Hello mga lalabs. Maraming salamat sa suporta. Magpapaalam na ako sa inyo. Maraming salamat sa 6 na nandyan. 3 na lang. 7. Magpapaalam na ako sa inyo guys. Maraming salamat. Oh, busog na ako. Nagprito akong tulo ka bugos nga kuning. Nga tulo nga chili. Tulo nga harang. Butangan kong suka, asin, marasa na. Nga nambahaw kagabi. Hinong sunod. Sis Binwini, bye-bye. Sino sunod? Bye, maraming salamat. Wala. Alas 3 pa si ano eh. Alas 3 si Brother Mel TV. Ikaw po, day. Bye. Thank you sa lahat na nandiyan na nagsuporta sa akin. Maraming salamat guys. Thank you so much. Brother Mel TV, mega shoutout. Thank you, Sis Binwini. Benchong, Waray-Waray, Anashka, Dudong Mel TV, salamat. Makmak! Kumain ka na, kumain na. Salamat. Bye-bye. Si Leonora umalis kasi may palaro siya bukas. Namili yun siya, namili. Naghahanda yung para bukas sa birthday niya ga. Bongga yung handaan yun bukas. May palaro siya bukas. Kaya absent siya ngayon. Umalis siya. Sige na. Damo nga salamat. Maupay nga odto ha iyo nga tanan. God bless.